Sa mga sandaling ang katawan ay nanghihina at ang puso ay nabibigatan, lumalapit tayo sa Diyos na tanging pinagmumulan ng kagalingan at pag-asa. Sa gitna ng mga pagdurusa, nanaisin nating madama ang kanyang pagyakap. Ang pagyakap na nagbibigay ng kapayapaan, lakas at katiyakang hindi niya tayo pababayaan. Ang panalangin ito ay alay para sa lahat ng may sakit, para sa mga nakikipaglaban sa kanilang karamdaman, at para sa mga taong nag-aalaga at nagmamahal sa kanila. Naway matagpuan natin sa presensya ng Diyos ang kapanatagan na hindi kayang ibigay ng mundo. Siya'y nagpapagaling sa mga may sakit sa puso at nagtatali ng kanilang mga sugat. Awit chapter 147 verse 3. Bago tayo manalangin, huminga tayo ng malalim at hayaang manahimik ang ating isipan. Ilapit natin sa Diyos ang bawat pangalan, bawat sitwasyon, at bawat karamdaman na bumabagabag sa ating puso. Ialay natin sa Kanya ang ating takot, pagod at pangamba. At hayaang ang Kanyang kapangyarihan ang siyang maging liwanag sa gitna ng ating pinagdaraanan. Ihanda natin hindi lamang ang ating mga labi, kundi ang ating buong puso upang tanggapin ang Kanyang kagalingan at awa. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal at mapagpalang Diyos, sa oras na kami ay lumalapit sa iyo ng may buong kababaang loob at pusong puno ng pag-asa. Dinudulog namin sa iyong banal na presensya ang aming kapatid, kaibigan o mahal sa buhay na kasalukuyang dumaranas ng sakit. Alam namin, Panginoon, na walang anumang karamdaman o paghihirap ang higit sa iyong kapangyarihan. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, nagpapalakas at nagbibigay buhay. Salamat po dahil sa kabila ng hirap at sakit na aming nararanasan, patuloy kang tapat at maawain. Laging handang umalalay at magbigay ng ginhawa sa aming mga kaluluwa. O Panginoon, Ikaw ang tunay na manggagamot ng aming mga katawan, isip at espiritu. Hinihiling po namin sa iyo ang iyong mapaghimalang kamay na dumadampi sa katawan ng may karamdaman. Hipuin mo po siya, Panginoon, at alisin ang anumang kirot, lagnat o kahinaan na bumabalot sa kanya. Ibalik mo po ang sigla ng kanyang katawan at ang lakas ng kanyang loob. Naway maging daluyan ng iyong kagalingan ang mga gamot na kanyang iniinom, ang mga doktor na gumagamot sa kanya, at ang mga kamay na nag-aalaga sa kanya araw at gabi. Naway madama niya ang iyong presensya sa bawat hinga, sa bawat pagtulog at sa bawat paggising. Aming Diyos, palakasin mo rin ang kanyang pananampalataya. Sa halip na matakot, naway matutunan niyang magtiwala sa iyo ng buong puso. Turuan mo po siyang magpahinga sa iyong mga bisig, sapagkat alam naming ang tunay na kagalingan ay nagmumula sa iyo. Sa gitna ng kanyang mga luha at pagdurusa, ipadama mo na hindi siya nag-iisa. Ikaw ang laging naroroon, nagbibigay ng pag-asa at katiwasayan. Bigyan mo siya ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Isang kapayapaang magpapatatag sa kanya kahit sa harap ng matinding pagsubok. Panginoon, hipuin mo rin ang mga puso
ng kanyang mga mahal sa buhay na nag-aalala at nag-aalaga sa kanya. Bigyan mo sila ng tibay, lakas ng loob at pag-asang patuloy na kumapit sa iyo. Sa bawat pagod at pagluha nila, gantimpalaan mo sila ng lakas na galing sa iyong espiritu. Naway sa kanilang pagkalinga ay makita nila ang iyong pagmamahal na umaagos sa gitna ng pagsubok. Turuan mo silang magtiwala na ang bawat araw ay may dahilan at nasa dulo ng lahat ng ito ay matatagpuan nila ang biyaya ng pagaling at kapayapaan. At kung kalooban mong pagdaanan pa niya ang ganitong paghihirap, Panginoon, naway maging pagkakataon ito upang lalo siyang lumapit sa iyo. Gamitin mo ang sakit bilang daan ng pagbabago, pagpapatawad at paglalim ng pananampalataya. Hayaan mong sa bawat pintig ng kanyang puso ay maramdaman niya ang iyong pag-ibig. At sa bawat sandaling mahina siya at maramdaman niyang sapat ang iyong biyaya, sa oras ng kanyang panghihina, maging lakas ka. Sa panahon ng pagkalito, maging kaliwanagan ka. At sa oras ng takot, maging kapanatagan ka. O Diyos ng pag-ibig at pag-asa, aming itinataas sa iyo ang lahat ng may karamdaman sa aming paligid. Hipuin mo silang lahat ng iyong pagpapagaling, hindi lamang sa katawan, kundi sa puso't isipan din. Palayain mo sila ng anumang bigat ng loob, galit o kalungkutan na maaaring nagpapahirap sa kanila. Punuin mo sila ng pag-asa na sa bawat sakit ay may aral, sa bawat pagdurusa ay may biyaya, at sa bawat luha ay may pag-ibig mong naghihintay. Maraming salamat, Panginoon, dahil alam naming dinirinig mo ang aming mga panalangin. Salamat sa iyong habag na walang hanggan at sa iyong katapatan na hindi nagmamaliw. Patuloy kang maging ilaw sa bawat may sakit at maging sandigan ng bawat pusong pagod. Kami ay nagtitiwala sa iyo, O Diyos, sapagkat batid naming ikaw ang tunay na lunas, ang tanging pag-asa at ang walang hanggang kagalingan. Sa iyong mga kamay namin iniiwan ang lahat, ang aming takot, pag-aalala at pananampalataya. Naway sa tamang panahon ay masaksihan namin ang iyong kabutihan at ang ganap na pagaling ng katawan at kaluluwa. Luwalhatiin ka, O Diyos, sa lahat ng oras at pagkakataon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyong luklukan ng biyaya at habag ngayong gabi. Kinikilala namin na ikaw ang pinagmumulan ng buhay at ang tanging may kakayahang magbalik ng kalusugan at kaganapan. Sa iyo lamang kami nagtitiwala sapagkat ang aming pananampalataya ay nakaugat sa iyong pangako na ikaw ay hindi kailanman magpapabaya. Sa pamamagitan ni Hesukristo, ang aming dakilang manggagamot, inilalapit namin sa iyo ang lahat ng may sakit at nangangailangan ng iyong paghipo. Panginoon, naniniwala kami, kaya't hinihiling namin na hipuin mo ngayon ang bawat bahagi ng kanilang katawan, isip at espiritu. Puspusin mo ang kanilang puso ng matibay na pananalig na ang iyong salita lamang ay sapat na upang sila ay gumaling. Iparanas mo sa kanila ang iyong kapangyarihan na mag-alis ng lahat ng sakit, karamdaman, impeksyon at kahinaan.
Gamitin mo ang iyong mapagpalang kamay upang durugin at tunawin ang anumang hadlang sa kanilang katawan na pumipigil sa kalusugan at kaganapan. Hayaan mong dumaloy sa kanila ang iyong banal at mapagpagaling na init. Hayaan mong dumaloy sa kanila ang iyong banal at nagpapagaling na init, na nagpapanumbalik ng bawat nasirang bahagi, nagpapalakas sa bawat humihinang kalamnan, at nagpapanibago sa kanilang lakas. Hindi lamang pisikal na lunas ang aming hinihingi, Panginoon, kundi maging ang kapayapaan ng loob na bumabalot sa kanila. Alisin ang anumang takot, pag-aalinlangan at panghihina ng loob na dulot ng karamdaman. Naway ang kanilang pananampalataya ang maging kanilang kalasag at liwanag sa gitna ng pagsubok. Tulungan mo silang tanggapin ang iyong banal na kalooban ng may buong pagpapakumbaba at tiwala, na alam nilang ang bawat pagsubok ay may layunin at ito ay magiging daan upang lalo silang mapalapit sa iyo. Lubos kaming umaasa sa iyong pag-ibig at habag. Iniaalay namin ang lahat ng kanilang paghihirap bilang pagkakaisa sa pagdurusa ni Kristo. Kung ipagkakaloob mo ang kagalingan, naway ang natitirang panahon ng kanilang buhay ay maging buhay ng pasasalamat at paglilingkod sa iyo at sa kapwa. Sa pananampalataya naming iyong pinakinggan ang panalangin ito. Nagpapasalamat kami, ito ang aming pagsamo at pag-aalay sa pamamagitan ni Hesukristo, ang aming Panginoon at tagapagligtas, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, lumalapit po kami sa iyo ngayong oras ng pagninilay, taglay ang pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Maraming salamat, Panginoon, sa kaloob mong buhay na patuloy naming tinatamasa araw-araw. Salamat sa bawat hininga na nagbibigay buhay, sa bawat tibok ng aming puso na nagpapaalala ng iyong kabutihan, at sa kalakasan ng aming katawan na nagbibigay kakayahang maglingkod, magmahal at mamuhay ng may layunin. Salamat po sa biyayang bumubuhos sa amin sa kabila ng aming mga pagkukulang, sa pagkain, sa aming hapag, sa malinis na hangin, sa tulog na nagpapahinga sa aming katawan, at sa pagising na may panibagong sigla. Sa bawat araw na ipinagkakaloob mo, naroon ang iyong malasakit at pag-aaruga. At tunay naming nakikita ang iyong kamay na gumagabay sa amin. Panginoon, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kalusugan at kagalingan. Ikaw ang lumikha sa aming katawan at alam mong higit kanino kung paano ito gumagana at kung saan ito nasasaktan. Kaya ngayon, aming Ama, kami ay humihingi ng iyong mapagpalang kamay upang kami ay iyong pagalingin, patatagin at palakasin. Hipuin mo po ang aming katawan, Panginoon, upang maging malusog ito sa bawat aspeto, sa aming puso, sa aming isip, at sa aming kaluluwa. Alisin mo ang anumang sakit na nararamdaman, anumang panghihina o karamdaman na nagdudulot ng pag-aalala. Palitan mo ito ng sigla, kasiglahan at kalakasan na nagmumula sa iyo. Naway maging maayos ang daloy ng aming dugo, maging matatag ang aming puso, at maging malinaw ang aming pag-iisip. Turuan mo kaming pahalagahan ang aming katawan bilang templo ng iyong Espiritu. Turuan mo kaming pahalagahan ang aming katawan bilang templo ng iyong Espiritu. Bigyan mo kami ng disiplina sa pagkain, pagtulog, at paggawa ng mga bagay na makabubuti sa aming kalusugan. Palayain mo kami sa mga bisyo, sa katamaran,
at sa mga gawi na sumisira sa aming katawan. Ipaalala mo sa amin na ang kalusugan ay hindi lamang kaloob, kundi tungkulin ding pangalagaan. Naway makita namin ang bawat araw ng maayos na katawan bilang paalala ng iyong kagandahang loob at biyaya. Panginoon, hindi lamang pisikal na kalusugan ang aming hinihiling, naway pagkalooban mo rin kami ng malusog na isipan. Isang isipang payapa, malinaw at nakasentro sa iyo. Sa gitna ng mga pagsubok, turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano upang hindi kami lamuni ng pag-aalala o takot. Bigyan mo kami ng karunungan upang makapagpasya ng tama, ng lakas ng loob upang harapin ang bawat hamon at ng pag-unawa sa iyong mga layunin kahit minsan ay hindi namin ito maunawaan. Punuin mo rin kami ng kalusugan ng puso, isang pusong marunong umunawa, magpatawad, magmahal at magpasalamat. Sapagkat tunay na ang katawan ay nagiging matatag kapag ang puso at kaluluwa ay nasa kapayapaan. O Diyos, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pamilya. Naway pagpalain mo rin sila ng maayos na kalusugan, ang aming mga magulang, anak, kapatid, at mga mahal sa buhay. Ilayo mo po sila sa anumang karamdaman, mga aksidente, at sa mga panganib. Sa bawat araw na kanilang haharapin, maging tanggulan kanila laban sa anumang sakit. Kung mayroon mang sa aming pamilya na may iniindang karamdaman, Panginoon, idinadalangin namin ang iyong mapaghimalang kamay na dumadampi sa kanila. Ibalik mo ang kanilang lakas at pag-asang magpatuloy at patuloy mong iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa sapagkat naroon ka sa bawat sandali ng kanilang laban. Turuan mo rin kaming maging mapagpasalamat kahit sa gitna ng kahinaan, sapagkat madalas naming nakakalimutan na ang mismong kakayahang huminga, gumalaw at kumiti ay isa ng biyaya mula sa iyo. Sa bawat sakit o pagod na aming nararanasan, ituro mo sa amin ang kahalagahan ng pagpapahinga sa iyong piling. Sa halip na magreklamo, naway matutunan naming magpasalamat sapagkat sa bawat karamdaman ay naroroon ang pagkakataong lumapit at magtiwala sa iyo ng higit. Aming Ama, sa bawat araw na dumarating, naway makita namin na ang maayos na kalusugan ay daan upang mas makapaglingkod kami sa iyo. Gamitin namin ang lakas ng aming katawan upang gumawa ng kabutihan, ang tibay ng aming isipan upang magplano ng may karunungan, at ang sigla ng aming puso upang magmahal ng taus-puso. Huwag mo pong hayaang maaksaya ang lakas na bigay mo sa mga bagay na walang kabuluhan. Sa halip, naway maging instrumento kami ng iyong pag-ibig at kabutihan sa aming kapwa. Panginoon, salamat po sa biyaya ng maayos na kalusugan. Salamat sa bawat pagising na may lakas, sa bawat gabi na may pahinga, at sa bawat sandaling maramdaman namin ang iyong pag-aaruga. Patuloy ka naming papupurihan at pasasalamatan, sapagkat alam naming ikaw ang dahilan ng aming kalakasan at sa iyo nagmumula ang lahat ng kagalingan. At kung dumating man ang panahon ng kahinaan o karamdaman, Panginoon, naway manatili kaming matatag sa pananampalataya, sapagkat higit pa sa kagalingang pisikal, ang tunay na kalusugan ay ang kaligtasan ng aming kaluluwa. Patuloy naming ilalagak sa iyo ang aming tiwala, sapagkat batid naming sa iyong mga kamay ay may ganap na kagalingan, katiwasayan at kapayapaan. Sa iyo po namin iniaalay ang aming buhay, aming katawan at aming kalusugan. Maging ang bawat hininga namin
ay para sa iyong kaluwalhatian. Salamat sa iyong walang sawang pagmamahal, sa biyayang patuloy mong ibinubuhos sa amin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa bawat desisyong ginagawa ng ating mga pinuno ay nakasalalay ang kapakanan ng sambahayan. Sa kanilang mga kamay, ipinagkakatiwala ng Diyos ang responsibilidad na manguna, maglingkod at magtaguyod ng katarungan at kabutihan. Ngunit sa gitna ng tukso ng kapangyarihan at pansariling interes, tunay na mahalagang idalangin natin ang ating mga tagapamuno. Naway manatiling dalisay ang kanilang puso, malinaw ang kanilang pananaw, at tapat ang kanilang hangarin sa paglilingkod. Sapagkat ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa karangyaan o katanyagan, kundi sa kakayahang maglingkod ng may kababaang loob at takot sa Diyos. Sabi sa Kawikaan, chapter 29 verse 4, kung ang isang pinuno ay tapat at matuwid, ang kanyang pamahalaan ay matatag. Ngunit kung siya'y sakim at walang takot sa Diyos, ito'y mauuwi sa pagkawasak. Bago tayo manalangin, kapatid, sandali nating alalahanin ang mga namumuno sa ating bayan. Mula sa pinakamataas na posisyon hanggang sa mga tahimik na naglilingkod sa komunidad. Ipagdarasal natin na ang bawat isa sa kanila ay pagkalooban ng karunungan, malasakit at pusong marunong magpakumbaba. Naway maging kasangkapan sila ng Diyos sa pagtataguyod ng kapayapaan, katarungan at pagkakaisa sa ating bansa. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan at puno ng karunungan, sa iyong harapan kami ay lumuluhod na may pusong mapagpasalamat at puspos ng paggalang. Salamat o Panginoon sa kaloob mong pamumuno na nagmumula sa iyong banal na kamay. Salamat dahil sa bawat panahon ng aming bansa, patuloy mong inilalagay sa pwesto ang mga taong may tungkulin upang pangalagaan, maglingkod at magtanggol sa bayan. Sa bawat tagumpay ng aming pamahalaan, sa bawat batas na nagdadala ng katarungan, sa bawat lider na kumikilos ng may malasakit, kababaang loob, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng iyon. Aming Ama, tunay ngang walang kapantay ang iyong kabutihan, sapagkat yan sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang nagbibigay ng kaayusan. Sa gitna ng pagkakawatak-watak, ikaw ang pinagmumula ng pagkakaisa. Salamat po sa mga pinunong may pusong tapat, sa mga lingkod bayan na inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili, at sa mga lider na hinububog mo upang maging kasangkapan ng liwanag at pag-asa. Panginoon, sa bawat araw na lumilipas, kami ay lubos na nagpapasalamat sa iyong patuloy na paggabay sa aming bansa. Salamat sa mga pagkakataong kahit kami ay humaharap sa mga krisis at pagsubok, nananatiling matatag ang aming lipunan sa iyong. Sa gitna ng mga unos, ikaw ang nagbibigay ng direksyon. Sa aming mga pinuno, sa gitna ng mga sigalot, ikaw ang bumubuo ng kapayapaan. Salamat sapagkat hindi mo hinahayaan na malugmok kami sa kaguluhan at kawalan ng pag-asa. Sa halip,
palagi mong ipaalala na may pag-asang naghihintay sa bayan kung ang bawat isa ay magtitiwala sa iyo. Sa iyo nagmumula ang karunungan na dapat gabay ng bawat namumuno. Sa iyo nagmumula ang lakas na nagbibigay kakayahan sa bawat leader na maglingkod ng buong puso. Salamat po sa iyong walang sawang pagkilos sa likod ng bawat desisyon at patakarang naglalayong itaguyod ang kapakanan ng bawat mamamayan. O Diyos, kami ay nagsusumamo para sa aming mga tagapamuno, mula sa pinakamataas na posisyon hanggang sa mga pinunong nasa mga simpleng pamayanan. Hilumin mo ang kanilang mga puso upang maghari ang kapakanan, katarungan at katapatan. Ipaalala mo sa kanila na ang kapangyarihang hawak nila ay hindi sa kanilang sarili, kundi sa iyo nagmumula. Turuan mo silang gamitin ito hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi para sa kapakanan ng mga taong kanilang pinaglilingkuran. Naway mamuno sila sa kanilang mga pansariling kapakinabangan. Turuan mo sila sa bawat desisyong kanilang gagawin. Naway ang iyong karunungan ang maging gabay nila. Sa bawat salitang bibigkasin, naway ang iyong katotohanan ang maging sandigan nila. Panginoon, alam naming ang pamumuno ay hindi madali. Ito ay isang krus na kailangang buhatin ng may katapatan at pananampalataya. Kaya't hinihiling namin na palakasin mo ang loob ng aming mga lider. Sa mga sandaling sila ay pinanghihinaan, ibuhos mo sa kanila ang tapang upang ipaglaban ang tama kahit ito ay mahirap. Sa mga sandaling sila ay tinutukso ng kapangyarihan o kasakiman, ituro mo sa kanila ang daan ng katuwiran. Sa mga oras ng pagkalito, ibulong mo sa kanila ang puso ng iyong dinig ang siyang tanging katotohanan. Naway hindi sila madaig ng takot o pansariling interes, kundi maging tapat na tungkuling kanilang sinumpaan. Bigyan mo sila ng kakayahang maging matatag sa gitna ng kritisismo, matapang sa pagharap sa mga hamon at mapagpakumbaba sa panahon ng tagumpay. O Diyos, ipanalangin din namin ang pagkakaisa ng mga pinuno ng aming bayan. Sa mga oras na sila ay nagkakaiba ng pananaw, maging ikaw nawa ang tagapamagitan ng kapayapaan. Ipaalala mo sa kanila na higit sa politika at pansariling agenda, ang layunin ng pamumuno ay ang kabutihan ng sambahayan. Tulungan mo silang magtulungan, magpatawaran at magkaisa sa pagbuo ng lipunang makadiyos at makatao. Iwasan mo po na madaig ang galit, inggit at alitan. Sa halip, palitan mo ito ng malasakit, pakikipagkapwa at pag-ibig sa bayan. Huwag mo pong hayaang masira ng kasinungalingan at korupsyon ang mga institusyong itinayo upang maglingkod. Linisin mo ang bawat sistema ng pamahalaan at itanim sa puso ng bawat lider ang takot sa iyo, ang takot na magkasala at ang pagnanais na mamuhay ng may dangal at kabutihan. Aming Ama, hiling din namin ang iyong patnubay sa mga mamamayang bumubuo ng bansang ito. Naway maging maunawain at mapagpasalamat kami sa mga pinunong tunay na naglilingkod. Turuan mo kaming maging mga mamamayang responsable, tapat at may malasakit. Naway hindi kami maging mapanghusga,
Pagkos ay maging katuwang sa pagtaguyod ng kaayusan at kabutihan. Ipaalala mo sa amin na pag-unlad ng bayan ay hindi lamang nakasalalay sa mga lider, hindi sa bawat pusong handang magtulungan at magmalasakit. Huwag mo pong hayaang lumaganap ang pagkakawatak-watak. Pagkos ay pag-isahin mo kami sa pananampalataya at pag-ibig sa inyong dakilang pangalan. At ngayon, O Diyos ng pag-asa, kami ay muling nagtitiwala sa iyong dakilang plan. Alam naming ikaw ang tunay na pinuno ng aming buhay at bayan. Sa iyo nagmumula ang bawat karunungan at sa iyo rin nagbabalik ang lahat ng kapurihan. Sa kabila ng mga pagkakamali ng tao, nananatili kang tapat. Sa gitna ng kaguguhan at kalituhan, ikaw ang tanglaw at nagbibigay ng direksyon. Sa mga panahon ng kawalang katarungan, ikaw ang hustisyang aming inaasahan. At sa mga panahon tila walang pag-asa, ikaw ang pinagmumulan ng bagong umaga. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming bansa, ang bawat leader, ang bawat mamamayan, at ang buong bayan na iyong minamahal. Naway ang iyong mga kamay ang magpatuloy na gumabay sa aming pamahalaan. Huwag mong hayaang mangibabaw ang kasamaan, kundi ipanalo mo ang kabutihan sa bawat puso. Ipagkaloob mo sa aming mga tagapamuno ang karunungang makalangit, ang pusong mapagpakumbaba, at ang diwang marunong magmahal. Ipagkaloob mo rin sa amin bilang iyong mga anak ang kakayahang sumunod at magtiwala sa iyong banal na plano. Sa iyong mga kamay namin inihahabilin ang aming mga pinuno, ang kanilang isip, puso at mga desisyon. Naway sa bawat takbang nila ay maramdaman nila ang iyong paggabay. Ang aming bansa ay iyo, Panginoon, at tanging sa iyo lamang kami umaasa. Naway, sa bawat panibagong araw ay may mas matuwid, maunlad at mapagkalinga ng aming lipunan. Sa iyong pangalan na siyang pinagmumula ng lahat ng karunungan at kapayapaan, iniaalay namin ang aming tiwala at pagpupuri. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan at puno ng karunungan, sa iyo kami ay lumalapit ng may pusong mapagpasalamat at puspos ng paggalang. Maraming salamat sa buhay at pagkakataong ibinibigay mo sa amin araw-araw. Salamat sa biyayang bumabalot sa aming bayan, sa kalayaan, sa mga batas na gumagabay sa kaayusan, at sa mga taong inilagay mo sa posisyong mamuno. Tunay na ang bawat pinuno mula sa pinakamataas na opisina hanggang sa mga nasa simpleng barangay ay bunga ng iyong kalooban. Ikaw ang pumipili at nagtatalaga sapagkat ikaw ang pinagmumula ng lahat ng otoridad. Salamat sa mga lider na may pusong tapat, sa mga lingkod bayan na may malasakit at dedikasyon sa kanilang tungkulin. Salamat sa mga pinunong kumikilos hindi para sa pansariling interes, kundi para sa ikabubuti ng nakararami. Sa kabila ng mga kahinaan at pagkakamali ng tao, nananatili kang tapat sa iyong pangako na hindi mo pababayaan ang bayan na nagmumula sa iyo. Aming Ama, salamat sa patuloy mong paggabay sa aming bansa. Sa bawat unos na aming hinaharap, pandemya, kaguluhan o kahirapan, naroon ka upang umakay. Ang iyong kamay ang nagbubuklod sa aming lipunan
at ang iyong diwa ang nagbibigay direksyon sa mga pinuno ng aming bayan. Sa bawat takbang ng gobyerno, sa bawat pasya ng mga namumuno, naroroon ka upang magtuwid at magbigay ng liwanag. Salamat sapagkat sa kabila ng mga pagsubok, hindi mo hinahayaan na tuluyang maligaw aming mga lider. Ang iyong biyaya ay patuloy na sumasagana at ang iyong presensya ang siyang nagbibigay lakas upang magpatuloy. Tunay na ikaw ang dakilang patunay at sandigan ng bawat namumuno sa aming lipunan. Panginoon, kami ay mapagkumbabang nagsusumamo. Dinadalangin namin ang mga pinuno, ang aming Pangulo, mga senador, kongrehista, gobernador, alkalde at mga lokal na lider. Naway patuloy mong basbasan ng karunungan at kaliwanagan ng isip. Huwag mo pong hayaang lamunin sila ng tukso ng kapangyarihan o kasakiman. Sa halip, itanim mo sa kanilang puso ang malasakit, ang kababaang loob, at ang tunay na diwa ng paglilingkod. Bigyan mo sila ng matatag na pananampalataya upang sa bawat pasyang kanilang gagawin, ikaw ang kanilang sandigan at gabay. Turuan mo silang makinig sa tinig ng bayan at higit sa lahat sa tinig ng iyong espiritu. Naway mamuno sila ng may dangal, may respeto sa kapwa at may pagnanais na itaguyod ang katarungan. Panginoon, sa mga panahong sila ay pinanghihinaan ng loob, palakasin mo po sila. Sa mga pagkakataong tila sila ay naliligaw, ituro mo sa tamang landas. Sa gitna ng pagsubok, iparamdam mo na hindi sila nag-iisa, sapagkat ikaw ang kanilang kasama. Ipaalala mo na ang pamumuno ay hindi karangyaan, kundi isang sagradong tungkulin na kailangang tuparin ng may katapatan. Ipuin mo ang kanilang puso upang mapanatili ang malasakit sa mga duka, sa mga naaapi at sa mga walang boses. Naway ang bawat bata sa kanilang gagawin at bawat patakarang kanilang ipapatupad ay magbunga ng kabutihan at katarungan. Linisin mo ang kanilang mga hangarin at ilayo sa kanila ang mga taong magtutulak sa maling landas. Aming Diyos na mapagmahal, inihiling din namin ang pagkakaisa ng aming mga pinuno. Sa halip na hidwaan, itanim mo sa kanilang puso ang diwa ng pagtutulungan. Sa halip na alitan, palitan mo ito ng pagkakaunawaan at paggat. Palitan mo ito ng pagkakaunawaan at paggalang. Naway mamayani ang pag-ibig sa bayan kaysa sa pansariling interes. Ipaalala mo sa kanila na ang tunay na lider ay marunong maglingkod, marunong umunawa at marunong magpatawad. Sa kanilang mga pagpupulong at pagpapasya, naway ikaw ang maging sentro ng bawat usapan. Sa halip na paghihiwalay, maging instrumento sila ng pagkakaisa at pag-asa. Naway sa kanilang pamumuno, maramdaman ng bawat mamamayan ang presensya ng iyong kabutihan. Panginoon, ipinagdarasal din namin ang mga mamamayang kanilang pinaglilingkuran. Turuan mo kaming maging masunurin sa batas, tapat sa aming tungkulin, at mapagmalasakit sa aming kapwa. Huwag mo pong hayaang kami ay maging dahilan ng kaguluhan o kasamaan. Sa halip, gawin mo kaming katuwang ng aming mga pinuno sa pagtataguyod ng kabutihan.
Bigyan mo kami ng disiplina, malasakit at pananampalataya upang maging mga mamamayang marunong umunawa at sumuporta sa mga adhikaing makakabuti sa lahat. Panginoon, sa kabila ng lahat ng mga hamon, patuloy kaming nagtitiwala sa iyo. Ikaw ang tunay na hari ng aming bayan, ang dakilang pinuno na hindi kailanman nagkakamali. Alam naming sa iyong mga kamay nakasalalay ang kinabukasan ng aming bansa. Kaya't buong puso naming inihahabilin sa iyo ang aming mga lider, ang kanilang isip, puso at mga hakbang. Naway ang bawat isa sa kanila ay maging kasangkapan ng iyong kabutihan. Sa iyo namin itinataas ang aming pag-asa. Naway dumating ang panahon na ang aming pamahalaan ay maging salamin ng iyong katuwiran, kung saan ang bawat mamamayan ay may dignidad at ang bawat pinuno ay may pusong handang maglingkod. Patuloy mong pagningasin sa amin ang mga apoy ng pananampalataya at pag-ibig sa bayan, upang sa aming sama-samang pagsisikap ay makamit namin ang bansang marangal, payapa at makatiyos. O Diyos, tanggapin mo ang aming pasasalamat at papuri. Sa iyo nagmumula ang bawat karunungan, sa iyo rin nagbabalik ang bawat kaluwalhatian. Naway sa iyong dakilang kapangyarihan, ang aming mga pinuno ay maging liwanag sa dilim, haligi ng katotohanan at tagapagdala ng pag-asa. Sa iyo namin iniaalay ang aming bansa, ang aming mga pangarap at ang aming mga pananampalataya. Sa pangalan ng Panginoong Hesus na siyang aming tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.